Dahil sa trabaho ay gabi ko nang naihatid ang kalahating sakong bigas na bigay ni Sis Bicolana Ayala at Sis Antoinette Doctor para sa pamilya ni Pai Asio. At nasaksihan ko ang kanilang kalagayan na napakahirap nilang tingnan ang kanilang sitwasyon. Tuwing sumasapit ang gabi na tila napakalungkot para sa isang pamilyang nagkakasama. Kaya naman, napagpasaya namin ng aking sponsor na Sis Bicolana Ayala na bilhan ng solar radio at bulb, sila Pai Asio. Magandang tanghali po mga kayakap. Andito ko ngayon sa lugar ni Tatay Asyong. Dadalhan po natin ng solar si Tatay Asyong at saka yung pamilya niya kasi wala silang ilaw paggabi. At meron na ring radyo, solar light, kompleto na rin siya. Yan yung natin, ito mga kayakap. Yan kasama ko si Rabason TV, yan, Kalingap TV, si Bayaw, yan. Sagap TV. Sagap TV. Ayan yan. Malapit na tayo ngayon kay Pai Asio. Yan. Yung solar light ay galing kay kay Sis Bicolana Ayala. Siya yung ating sponsors ni Tatay Asyong at ang kanyang pamilya para paggabi ay maliwanag. Ayan. Ayan. Yung may yung CR nila. Ayan, ito. Hoy! Anong nangyari sa'yo? Ba't pilay-pilay ka na baga? Kinagat ng langgam? Arthritis daw. Ha? Arthritis daw. Arthritis? Tinatablang ka ng arthritis? Oo nga, hindi mo makapapalagan. Ha? Hindi mo makapapalagan. Ganun? Oo. Sakit. Mag-ano? Ha? Siguro sa init lang. Sa init tapos na babasa ako pag ano. Oo. May dala kaming solar. Ay, salamat. Galing kay Salamat na maray. Galing kay Sis Bicolana Ayala, ito natin yung sponsors. Salamat. Guys, si Sis Bicolana Ayala, paki-subscribe yung channel niya. Siya yung regular sponsor natin kay Tatay Asyong. Salamat. Pati sa kay Sis Antoinette Doctor. Ayan. Ito solar to. Meron ka ng radyo. Wow! Salamat. Radyo, wow! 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 Yan. Ha? Nagkatunog. Malit ang tunog niyan, parang ipis. Hindi ka na dyan makinig ng mga tunjong. Yung Matod Mila, Kapitan Pinoy. Hindi Kapitan Pinoy. Tapos nabutan mo yun, Kapitan Pinoy? Kapitan Pinoy. Tapos Super Mario. Ay, Gabi ng laging. Negrabandida. Ayan. Solar, ito yung solar. Magagamit mo lang to pag umaga lang. Yan, solar. Bukod sa solar, meron pang bumbilya. Pwede mo dito sa kusina. Yan. Sampay mo dito sa kusina. Uto baga sa kusina nakatihaya. Yan. Yan. Sasaksak mo din eh. Yan. Dito natin, tetest natin kung gumagana to, no? Magano tayo ng unboxing. Hindi na pala naging unboxing. Nabukas na pala. Yan. Kung iilaw tong dalawang ari. Sobra kaya dugo niya. Sobrang dugo niya nagpabiping ngayon. Sobra talaga. Ang parang Mainit po kaya. Dakulan lang po ng tubig. 500 over 300. Dugo na. Grabe. inaano yan Ang taas talaga. Magbunga daw doktor. 500 over 300. Pira. At pagkatapos daw. Ayan o.
Regalo sa ni ano? Ni Sis Bicolana Ayala. Yan, tara. Salamat na malahay. Kasi paggabi nakita ko madilim na madilim dito. Ito ilalabas natin to. Pag nabibilad din yan. Pero paggabi yan, Hindi naman bibilad. lalabas natin. Meron ka ng aparatus. Laboratory. Okay. Dapat Bluetooth mode. ito, yan. Umilaw na guys, oh. Yan, oh. Yan. Bluetooth mode. Pwede kayo bilhin. Yan. Umilaw na guys. Yan. Tapos, i-radyo natin. Radyo natin. Oh, tuwan-tuwa si nanay. Ano masasabi mo, nay? Ayun, salamat talaga. Ay, talaga. Kakawalang kulong ng langit. O, kumusta yung bangka nyo? Doon, hindi Pa, sa kayang Ha? may mga kabayan ng dem na nandyan. Kung nag-aaral Ay, hindi ka na maghanap buhay ngayon. May bigas pa kayo? mayroon bang hindi? Baka pinamimigay niyo yung bigas niyo? Hindi naman, hindi. Huwag niyo pamimigay. Sa inyo yun. Wala na baga? Nakakabit na? Maraming salamat. Hindi pala kayo napaghanap buhay ngayon. Ay, sakitan pa ako. Dapat ano talaga. Naparupas na nga sa ano. Hindi. Ngayon man lang ito sumakit. Mm. Si nanay. Nay. Ano masasabi mo, nay? Maraming salamat na maray. Ha? Maraming salamat. Pangarap mo ba talaga yung magkaradyo? Ano? Oo. Maraming ka. Punta ka doon mamaya, may community pantry kami, may bibigay kaming gulay ano. Yung talong tsaka kalabasa na may sitaw. Tsaka may dilis. Siguro, sila na yung kayo din. Bigyan mo na. Ayan na guys, yung ano, medyo malilibang na rin yung mag-asawa, yung pamilya. Ayan, nailaw siya. Ayan, umilaw yung parehas. Eh, di pala nakasaksak. Ayan. Medyo maliwanag na yung ano. Hindi na madilim. O, sige tayo. Ay. Maray. Wala yung dalawang ano, iniiwan kayo lagi ano. Ano, dyan na. Diyan sa kabila dyan sa ano. Yung bahay na Saan yan. yung wifi tayo? Yung bahay na yan. Meron. Matutuwa yan. Dalaga ng isa't isa maliit pa. Ano, may kanta nga ni dyan, oh. Ay, may video okay. Oo. Nakanta ka man. Matibay siya kumawit siya. Matibayan na. Sample daw po dyan. Sample daw, sample. Dali na. Para, Sino yun? pwede, sample na. Yung I did it my way. Dahil na. Yun na. My way, my way. Para masala yun. Oo. Video. para ba- Mga dilatory baga magagaling mag-awit. Oo, Ano? Discover siguro. Oh, para may love lalo sa si nanay. Oo, talaga. Sige. Ayun mo na. Ay, Siguro sa pagbalik namin dito. Bawal mayain. Ng ano. Pag wala lang sakit. ikaw na makanta ka. Ano naman, kumaro, mag-aalam ng litra. Litra. Oo. Hindi ka, ngayon, yung Ano ano yung, lang. yung alam lang. Yung alam mo lang, yung sample, mga 1 seconds lang. Ayun. Dali. Okay, kahit. Para matuwa sa atin yung... Kahit ano, kahit ano. Oo. Kahit ano. Sige. Hindi ko naman tapuson eh. Yung sweet Sige, sige. naman nila. Oh, basta makanta ka lang. Oo. Sige lang. Oo, yung matutuwa lang yung ano. Pwede na, kahit may, ano, Kahit pwede po. may Kahit, microphone. Oo, pwede yun. Yung paborito mong kantahin. yung ano? ano, yung nilab sa'yo si tatay, yung anong kinanta mo Oo. ng ano. Kahit anong ganun. Yung nipakalupit. Isang pangyayin nila papel. Sige, sige. Oy. Ay, bakit mo ako iniwan? Sige. Tagalog. Mulat sa pool, mahal kita. Nalalaman mo. Walang wala sa loob ko. Nang iwanan mo. Ano si Anye? Bunga pala ko'y hanggang wakas. Matindi pa lang. biglang nagbano? Balat kayo lamang pala. Naniwala naman ako. Malaya ka
sa piling. Kung liligaya ka daw sa piling. At kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ko kung kagustuhan, sapat na ang minsan minahal. Yo, wala pa kayo mga kamay Wala pa tayong kamay dyan. niyan. Palakpakan natin si Palakpakan naman si nanay. nanay, asawa ni Tatay Asyong. Ayan. Guys, maraming salamat po dahil sa pagsuporta niyo sa aking channel. Kuya Bal, maraming salamat din sa pag-support nyo sa aming mga maliliit na charity vloggers. At yun nga, pagpapatuloy namin dito yung adikain mo ni kasama si Sagap TV, Rabason. Ano, Kalingap Naga chapter. Okay. Salamat po. Salamat sa inyo. Kalingap din. Kuya Bang, kuya Bang, kuya Bang, kuya Kalingap din. Kuya Bang, kuya Bang, kuya Bang.